sa bahay. Ay. Palikod na pala. Ano kayo? Kayo ka salitan? Ikaw, sir? Parang naiihi ako.
katotohanan. Sabi ko, ibig sabihin, hindi mo nakita yung katotohanan dito? No? Ay, basta, sabi niya. Sabi ko, Diyos ko po, baka naliligaw ka. Andun ka na sa katotohanan eh. Saan pa katotohanan naman mo? Kapatid niya, kapatid niya sa akin. CCF.
Bye.